Minecraft na nagiling kay ne, pero tulos na ang inventory ta mga pre. Mayan mga guys, magibo kitang operator dapat. May gigibon kita. Tanga rin maging tulong inventory sana. Creative mo na. Tulong inventory pero garo apat. Yan. Ma-search karang na bedrock. Maar kita kaan iyo. Masabi ka mo cheat. Ay, cheat pa lang talaga. Munyan. Bawal tayo ni halion. Pag hinali tayo ni paano tayo na makukuha? Yan ang conditionality. Doon na daw kita kanin makuha kapuan kung kakanon. Iba ng challenge na ini. Hard pala ang kaipuan na ini. Nagibo-gibo pa man akong ang kaipuan ta sana. Ang kaipuan ta sanang kunon ayon. Ang kaipuan ko sanang kunon ayon. Ante. Bukas po ang bintana ng auto nito. Sorry guys, nag-iyak kayo ako sa bagong. Wait! Easy win lang ne. Bakong easy win pala. Oh! Easy win talaga mga tropa. Wait! Inang question! Nabukta ka na ax. Ay. Wait! What the? Sakto may kahoy! Sakto may kahoy! Sakto! Easy win! Ang kay puwanta sa na makakuha sa nakitang iron. Pag nakakuha kitang iron, ang video is tapos complete. O yan ang iron, o yan ang iron. Woo! Wait, paano ako maka-bridge na mayong pagka-easy win lang ni? Sana day pa madawag. Pag nadawag, iniwasakon ko na ang ko. Pag nadawag mapatulik na ako. Pag nanggana ako, day pag-aro mapatuli. Wow. Iyo, Nathaniel funny video. Ngunya, oh. This is not gonna be easy win. Sana makatakutan man kay mga guys magpaturi pag nadaog. Bako ining easy win! Mga kapay talaga. Bako ining easy win mga guys. Kung ako sana easy win. No, may mga hindi. Oh, madali na malubat. Wow. Mayang pa kay basta manggana sana ako. Takot pa akong magpatuli. Dapat tayo magadan. Abo ko pa magpatuli iyo. Tuwan mo guys. Paano ko mapipick up ang abo ko ba magpatuli? Takot pa ako. Pag makusog ng boat ko, mapaturi na talaga ako. Pag makusugon mare ang buot ko. Pag nadaog ini, mapaturi na ako. Pag nanggana ini, de pa.
pununta na stick para sa ano. Napakahirap naman. Kay puanta sa na in-furnace. Pero paano kita makakuha ang in-furnace na makitang wood? Yan ang iniisip ko. Sarong iron, tapos, wait. This is just gonna be easy win. Nathaniel funny video tapos fixes siya kaya ko. Nathaniel funny video and playing. No, buko pa magpatuli. Joke lang. Uy, makatakuton man guys. Pag mapaturi kaya bak makulog pero sa tunay sa tunay kaya mga guys makatakuton. Mission complete. Wait, bawal magpagadan. Tapos na. Hoy, dahil ako mapaturi, nakakuha akong iron. Woo! Pwede na magpagada.